no time like the present to serve the Lord. Okay, kumusta? Good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indo Gabos Giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Welcome po siyempre kamo na nag-aantabay, perming nagdadangog sa programa na nagtataon ng impormasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Okay? Sana po ayaw kamo sa maray na mga kamugtakan, de man lugod kamo mga pinagmamati-mati, de man kamo lugod hilang, o kung igwa man kamo pigmamati-mati, igwa man kamong hilang na nagdadog-daog niyan, nawa kamo ay pagalingin ng Panginoon, na kamo marahay man lugod kamo sa lalong madaling panahon, para makapag-celebrate kang Pasko. Lalo na mga tugang tangyaon sa ospital, ay mga nakarate sa higaan, sana po kamo ay mabigyan ng Panginoon ng lakas. Yan po ang panalangin ni Father Butch, na permi na kamo ay tawaan ning grasya ning kagurangnan. Okay? So anyway, sabi nga wala nang patumpik-tumpik pa, haputon ta giraray. Ano kaya naman ang mensahe ning Dios sa aldaw inining Martes, petsa 10 kang bulan ning Disyembre 2024? Ano na naman kaya ang mensahe? Pag sinabing anong mensahe, siyempre, madumang kita sa tataramon ning kagurangnan. Siyempre, yan ang satuyang sabi nga pighuhugutan ng lakas. Ngayon po ay ang second week na po tayo ng Advent, Martes, at ang ebanghelyo po ay mula sa ebanghelyo ni San Marcos kabanata 18 talata 12 hanggang 14. So noong panahon iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ano sa akala ninyo ang gagawin ng isang taong may 100 may tupa kung maligaw ang isa sa mga yun? Yan ang sitwasyon. Binigyan sila ni Jesus ng isang sitwasyon. Hindi kaya niya iiwan ang 99 na nangingingain sa kaburulan upang hanapin ang naligaw? Yan ang isang suggestion ng Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, kapag nasumpungan niya ito, higit niyang ikinagagalak ang isang ito kaysa 99 na hindi naligaw. Gayon naman, hindi kalooban ng inyong amang nasa langit na mapahamak ang isa sa maliliit na ito. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita sa aldaw na ito ng Martes. Ang ebanghelyo na mula sa ebanghelyo ni San Mateo, kabanata 18, talata 12 hanggang 14. So si Jesus ay nagbigay ng sitwasyon. Okay? Para sitwasyon din ito. Maganda kasi ang simula, mga tugang, sa sitwasyon. Okay? Ang tanong ni Kristo sa mga alagad niya ay ito: ano sa akala ninyo ang gagawin ng isang taong may 100 tupa kung maligaw ang isa sa mga iyon? Yun ang tanong ni Kristo sa mga alagad. Kung tatanungin ko kayo, kung haputon ko kamo mga tugang, ano ang gigibuhon nindo? Pababayaan ba nindo ito? Ay total, okay lang naman. Mayroon pa naman kaming 99. O gagawa kayo ng paraan na hanapin yung isang nawawala. Bakit? Mahalaga. Sabi nga mga tugang, you cannot have 100 in the 99 without the one. So 99 lang yan, hindi 100. So anong gusto ng Panginoong Jesucristo? Dito, ipinakikita sa atin na kahit isa ay mahalaga. Hindi lang yung, kasi sabi na crowd or multitude. Ang iba kasi ang hinihingi lang, ang pinapahalagan lang nila ay yung karamihan. Kaya minsan hindi ako naniniwala sa mga tinatawag na numerical o tinatawag na ito bagang quantitative report. Kasi hindi naman lang po yun Mahalaga din po yung tinatawag natin
qualitative report. Yun. Halimbawa, hindi lang yun, maraming nagsimba, hindi lang po yun. O kakauntian nagsimba, pero titingnan natin, ano ang qualitative report doon? Siguro, hindi nila gusto yung, alam mo yun, hindi nila gusto yung pare. O ayaw nila doon sa pare. O ganun po yun eh. Siguro, ganun yun. May nakasulat kasi doon o whatever. O siguro gusto ko magsimba doon kasi ang galing na magsermon. Pwede po yun. Qualitative yun. But anyway, pero ang maganda naman sigurong qualitative ganito yun eh. Yung tuwing nagsisimba ako, ang kanyang qualitative survey, ang report niya ay ako natatouch at nagkakaroon ako ng pagbabagong buhay. Yun. Alam mo, dito sa Ebanghelyo, it is not so much the number. Kasi minsan ang ating pinahahalagan lang yung number. Kaya nga mas maganda, hindi tayo mga prisyonero eh. Kasi sa prisyonero, ang tawagan sa kanila, number. Hindi ba? Sa mga impersonal, number. Tayo maganda, tawagin natin ang isa't isa by name. Kaya mahalaga po yun eh. It's not by the number. It's not numerical. Kaya ang isa, the individual is also important than the community. Of course, importante ko yung 99, okay? Pero wag natin pabayaan ang isa. Mahalaga po yun eh. Dito lang pinapakita sa atin mga kaibigan, ano bang pagpapahalaga natin? Yan. Minsan sinasabi nila ngayon eh, piso lang yan, okay lang mawala yan. Pero alam mo, kung may 100 pesos ka, nawala yung 1 peso mo, wala kang 100 pesos. 99 pesos na. Di kulang manggiraray. So, importante ang isa. Kahit iisa lang yan, mahalaga po yan. Kaya nga sabi dito, hindi kaya niya iiwan ang 99 na nangingingain sa kaburulan upang hanapin ang naligaw. Yan ang maganda po ito eh. Kasi sabi nga ng kanta, man is a searcher. Tayo talaga, even God is a searcher. Ang Diyos ay mapaghanap. Tingnan natin nung nagkasala si Adan at si Eva, ano ang ginawa ng Diyos? Hindi ba hinanap? Adan and Eva, where are you? Nasaan kayo? Okay? Ang nangyari sa kanila kasi nagtago. Nasaan kayo? Where are you? Actually, one of the first questions sa Bible is where are you? Nasaan kayo? O kung titingnan natin ngayon nasaan tayo ngayon bilang mga Kristiyano? Nasaan tayo bilang mga Katoliko? Nasaan tayo? Baka rin tayo ay sabihin natin na naliligaw. Kahit nga nagsisimba tayo, baka naliligaw tayo ng ating pagiging self-righteous. Yun din, minsan ganun kasi yun. Hindi nangangahulugan na ikaw ay religyoso, pero yung pala self-righteous. Yun ang hindi maganda. Yan pwedeng masasabi natin, hindi siya naliligaw, palagi nasa simbahan, pero naililigaw siya ng kanyang pagpapahalaga sa kanyang kapwa. Kasi nga, hindi siya makapag-unawa, hindi siya makapagpatawad, hindi siya mabait, kundi mapanglait. At yun nga, naliligaw siya. At yung dito nga hanapin natin ang naliligaw. Alam mo sa simbahan, merong 3 letter L. Hanapin natin po ito bakit daw kasi minsan hindi na nagsisimba? Kasi yung iba, ang letter L, number 1, okay, last, nasa hulihan lagi. Kaya miskin nasa simbahan siya, nasa hulihan. Palagi nasa hulihan. Last talaga. Okay. Ang iba naman, loss. Yun, talaga nawawala talaga na. Hindi na nagsisimba. Wala na talaga. Hindi na naniniwala sa Diyos. Yung pangatlo naman, list. Yung mga nasa tabi-tabi lang na hindi gaano nire-recognize. Yun. So maganda itong hamon sa atin sa Ebanghelyong ito, mga kaibigan, na dapat tayo ay marunong mag-recognize
hanapin natin, because when we search, we are also recognizing the importance of each other. Kasi minsan nangyayari ba sabi nga, pag buhay pa ang tao, hindi gaano natin pinapansin. Pag namatay na, saka lang pinapansin. Yun, kaya yun, too late na. Alam mo, huwag na natin hintayin pang mawala o maligaw. Diyan pa lang, alagaan na natin. Kaya dito maganda ito, para wala nang maliligaw kung may mga taong nag-aalaga. Nobody will lose, no one will be at the last, and no one will be at the least, if we only care for one another. Anyway, babalik mo na si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The biggest prizes are offered in Metro's Wish Upon a Car raffle promo. Have a chance to win any one of the 4-unit Hyundai Stargazer X. Minor prizes are 5 winners of Hisense side-by-side refrigerator 18.3 cubic feet, 5 winners of Toshiba 50-inch 4K UHD Google TV, and 10 winners of 10,000 pesos worth of Metro gift certificates. Every 1,500 pesos purchase gets 1 e-raffle entry. Promo is from November 17 to January 31. See Poster Mechanics for complete details. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 207035, series of 2024. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Padagos kita mga tugang sa tuyang programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ang ngunyan aldaw ning Martes, petsa 10 kang bulan ning Disyembre. And by the way, ini po sarong tape as live to si Father Butch maabot pa sana sa atyan na hapon, o nabanggi. Kasi ako po magda-drive bula sa Manila. Kay panalangin po ninyo kami na safe ang aming travel, okay? So padagos kita mga tugang sa Ebanghelyo na napakaganda po ang mensahe ng Panginoon sa ating ngayon eh. Alam mo, isa sa mensahe ng ating Panginoon sa araw na ito, alagaan natin ang isa't isa,
Kahit isa lang, agalagaan mo. Kung hindi mo maalagaan ng marami, at least may maalagaan ka man lang na isa. Kaysa wala kang inaalagaan. Ang iba inaalagaan, hayop, inaalagaan nila ay aso. Mas mabuti pa yung aso, ang ganda-ganda ng tirahan, pero yung kanilang yung katulong, nako, ang tirahan nila kawawa. Yun ba? Mas importante ba yung aso, yung pusa? Ang ganda pa pinapakain, ang sarap ng pagkain ng pusa, ang sarap ng pagkain ng aso, pero yung kanilang katulong, yung kanilang kasama, yung kapitbahay nila na ang pobre, ang hirap-hirap, ay hindi makakain ng mabuti. One time nga merong isang tao, akala niya kasi corn beef, yung pala pag akain ng aso, kinain niya. Mabuti hindi naman siya namatay. Tingnan mo, kinain ng katulong yung pagkain ng aso, siguro sa gutom. Kaya minsan ganun po ang ugali kasi natin kaya magandang mensahe ng Panginoon sa araw na ito na tayo ay maging tagapag-alaga kaysa mga tagapagpabaya, o walang pakialam, So yun nga, dito nga pag may nawala, kasi alam mo may nawawala talaga. By the way, gusto kong bigyan ng explanation po ito. Ang tupa, isang karnero, ang karnero po kasi mahina po ang kanyang sense of direction. Kaya pag hindi siya nakasabay sa mga marami, o kung walang nag-alaga sa kanya, ay talagang maliligaw siya. Kaya kaya maganda po ito kaya nga mahalaga sa tupa o sa karnero, palagi siyang kasama-sama, sumasama-sama. Kasi kung nag-iisa na siya, mahina ang pandinig niya, mahina pa ang sense of direction niya, talagang maliligaw siya. Yun. Kaya nga, anong gagawin natin? Maging maawain din. Huwag na tayo mapanghusga sa mga taong mga naliligaw. Kasi may mga tao talagang ganyan, hindi ka naman katulad ng taong na napakabait. May mga tao talagang may sasabi natin na bakung marahay ang buhay, o sabihin natin na nawawala. Pero may dahilan din po kasi. Bakit kasi naligaw siya? O bakit siguro nawala siya sa simbahan? Baka ikaw nagiging hadlang minsan tayo nagiging hadlang sa ibang mga parishioner natin dahil sa ating mga ugali. Yun, kaya siguro maganda po baguhin na natin ugali natin, magpapasko naman, hindi ba? Maganda po ito na kasi ito kasabi ng Panginoon, binigyan ng hindi pa problema, sitwasyon ang kanyang mga alagad. Ano kaya sa akala niyong gagawin ng isang tao na may 100 tupa, na naligaw? O hindi ba hanapin? Natural, hanapin niya yan. Iiwan niya pa. Kasi nga, mahalaga sa kanya ang isa. At syempre, ito po ang mangyayari noon. Pag nasumpungan niya, nako, talagang tuwang-tuwa siya, galak na galak, kaysa sa 79 na hindi naligaw. O yung dito naman kasi dito hindi sila siguro. Alam mo itong 79 na hindi naligaw, sana maging masaya din sila kasi natagpuan nga yung kanilang kasamang tupa. Ang iba hindi Bakit mo hanapin yan? Masama na nga yan Parang naalala ko tuloy nung panahon na yung extrajudicial killing. Alam mo, maraming mga namatay doon, May mga talagang drug addict, pero may mga hindi naman, Kaya you cannot generalize, mga kaibigan, mabuti nga, alam mo, at tayo mga tao ay may mga kasalanan. Tayo ay may pagkakamali, Pero pwede sigurong matulungan natin. Kadalasan kasi itong tungkol sa droga, speaking ng mga droga, ang diyan, financial May pera kasi sa droga
no, droga. Kaya nga sana ito naman masyadong problema ng mga tao, nagiging materialistic. Pera bang importante kahit na mag ka ng droga. Ang problema dun hindi lang yung mga users ang importante na talagang tigilan na, wakasan na ay yung mga pusher. Tama na po yun. Huwag na tayong nagiging tayong kasangkapan sa maligaw yung isang kabataan sa landas ng kaligtasan, hindi ba? Naililigaw mo Kaya nga, ang tanong siguro ngayon tayo ba ay nagiging kasangkapan na maligaw ang ating kapwa? O tayo nagiging kasangkapan na maibalik natin ang mga taong naligaw na ating kapwa? Yung mga importante yan na sana po tayong kasangkapan sa mga taong naligaw. Hanapin natin, tulungan natin silang makabangon. Yun po naman ang talagang mahalagang hamon sa atin ngayon sa Paskong ito na sabi ko nga mga nakarang araw sana makita natin ang Diyos sa bawat isa. Nakatago lang ang Diyos sa atin kasi unang-una hindi mo naman makikita ang Diyos sa kanyang katawan, sa katawan ng tao. Hindi mo makikita ang Diyos sa kanyang mukha. Saan mo makikita ang Diyos sa tao? Sa kanyang kaluluwa. Okay, sa kanyang spirit. Kaya yun po yun. At sana yung spirit natin, yung kaluluwa natin, alagaan natin. Paano yun? Kaya nga nagkakaroon tayo ng mga mabuting halimbawa, yung mabuting gawa, kasi yan po ay bunga ng isang mabuting kaluluwa, mabuting tao. Yun po yan, Kaya at least maiwasan ang mga taong naliligaw, Kasi nga naliligaw na, tapos lalo pang ililigaw mo. Hindi lang po yung mga taong naliligaw meron man naliligaw rin sa pananampalataya, confused na sa pananampalataya. Ano ba talaga ang turo? Yan. Marami doon. Kaya minsan nga doon naligaw na talaga ng landas ng ibang reliyon na kasi nga, pag-aralan mo muna ang reliyon mo. Mahalaga po magtanong ka rin Kaya meron tayong katikismo. Ano yung katikismo? Question and answer tungkol sa pananampalataya. Mahalaga po ito mga tugang. Kaya sana ito po hamon sa atin ngayon. Ulitin ko sana pag nilay-nilayan natin ito. Ikaw ba o ako ba nagiging sanhi ng pagkaligaw o pagkawala ng ibang tao sa paniniwala sa Diyos? O tayo ay nakakatulong na maibalik natin ang kalooban ng taong yan makabalik sa Diyos. Yan po importante. Magtulungan tayo. Alam mo, bilang ako po director ng campus ministry ng UST Legazpi, inihikayat ko po, ganito po kaya ang ginagawa ko ay more visible. Kaya nakahabito ako, nakikipag-usap ako sa mga tao. Meron po nga akong sa Facebook ko nakalagay doon kumusta Tomasinong Legazpenyo. Kumusta lang? Simula naman sa kumusta, di ba? Kumusta ka? Kumusta ka, Tomasinong Legazpenyo? Kumusta ka? So, di mo, importante. Baka naman siguro, alam mo, may mga survey doon sa Amerika, yung mga nawala sa pagiging Katoliko dahil daw, wala naman care sila. Hindi man sila walang care Alam mo, walang care, walang relation Kasi importante mga tugang yun We have to be, sabi ko sa inyo, di ba? Sa Paskong ito, hindi lang dekorasyon ng ating pagbutihin o pagandahin. Pagandahin po natin ang ating relasyon sa kapwa. Magandang relasyon, parang maibalik natin. Kasi sa Amerika ngayon, mayroong mga tinatawag natin na nuns. Hindi N-U-N-S kundi hindi madre, nuns. Hindi, kundi religion nila, pagdating sa religion, ang sagot nila, nuns. N-O-N-E-S. Ibig sabihin, wala. May na-meet na ako actually.
yung nag-re-rent sa bahay namin. Sabi, dati daw siya Katoliko, ngayon hindi na siya Katoliko. Kasi sa kanya ang religion hindi nakatulong sa kanya, nagdi-divide. Ayaw doon niya kasi makita yung mga Katoliko, mga Kristiyano nag-aaway-away. Yung Protestante nakikiaway doon sa Katoliko, iba kaya ayaw na rin niya. So ayaw na maniwala. So doon tayo nagiging sanhi ng pagkaligaw ng ibang tao. Kaya tayo mga Katoliko, tayo mga Kristiyano, makita sana na ng ibang tao na hindi Katoliko, na hindi man Kristiyano, ang pagmamahal sa isa't isa. Sabi nga ni Kristo people may know that you are Christians or my follower if you have love for one another. Anyway, babalik muna si Padre Butch pagkatapos kan mga pagiromdom. An oras hatod sa Indokang. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag-Bear Brand araw-araw. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead angat ang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead angat lahat oh. Albay ahead angat lahat oh. Kong Joey Salceda. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. Asin Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa
DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number one. Always at your service. Flavor. Bukas agad, inom agad. I feel good with Biogesic for kids. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ang balik po kita kilaray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at kasubak ko nga ni magayon sa pinag-urulayan bakit may mga dating Katoliko o Kristiyano na hindi na nagsisimba o nawala na, naliligaw na, ano? Alam mo, gusto kong i-share sa inyo yung sinabi ni Bishop Barron, ano? Bishop Barron, sabi niya, Catholics leave the church for a variety of reasons, ano? Yun, maraming dahilan eh. But that's not a good reason to leave the church, okay? Where people can find the fullness of life. No? Maulitin ko hindi po yan ang tamang dahilan. Ano? Where the church is where the people can find the fullness of life. He also believes, sabi niya, the Catholic intellectual world. Yun, actually, masyado, miski sa sermon kasi, baka masyadong highfalutin eh. Hindi naman na, alam mo, magandang sermon yung testimonial eh. Yung mga, hindi naman mga, okay, doctrinal pa rin, pero at least yung may dating ba sa buhay, na i-relate yung sermon sa buhay. Kasi minsan ang nangyari sa atin, wow, ang galing, hindi ko maintindihan. Tulad dito, minsan nagsabi ako sa dito, kahit dito sa UST, mga deans na iyan, mga siyempre, may mga doktorado na yan. Nang inintroduce ko yung salitang incarnational, ay hindi nila alam. Well, simple lang naman po yung ibig sabihin ng incarnational. The theology of incarnation, that the Word was made flesh and dwelt among us. Ang ibig sabihin, ang Diyos nagkatawang tao. Ngayon, kung gagamitin natin ito, simple lang. Let us make God visible in our life. In other words, hamon ito sa amin na we have to be Christ-like. Yan. Are we Christ-like? Are we like Christ? Yun. Yung maganda mga tugang. Alam mo si Mother Teresa, nung siya nandoon sa Calcutta, tinanong siya, ano, are you like Christ? Sabi niya, no. But I like to follow Christ. I would like to be like Christ. Are you Christ pala? Ang tanong sa kanya, are you Christ? No, I'm not Christ, but I like to be like Christ. So, sana yun po ang mangyari. Pag ginawa natin yan, incarnational po tayo dan. Because we make God visible, okay, at accessible, sabi, tangible, kasi nandun niya, and the Word was made flesh. Yun nga po yan. So, yung nga lang problema sa atin, nangyari sa simbahan, naging tayong masyadong intellectual. Sabi nga ni Bishop Barron, Robert Barron sa Amerika, naniwala siya that the Catholic intellectual world has done enough to respond to the objections to faith. Ano? Well, yan po naman talaga, maganda po naman talaga, may ginawa naman tayo na magandang pag-usapan yan. Ano? Sabi niya dito, mayroon siyang survey, maganda po ito. Disagreement with religious or moral beliefs. According to the Pew Research Center, yung Pew, ibig sabihin PEW, yung over 40% of former Catholics live due to the disagreements with the church religious or moral beliefs. O tulad yung abortion, yung LGBTQ, yun. And then theological rules. Some say that the church is too focused on theological rules, which can make exclusive to certain groups of people. So, hindi ba? Kaya nga maganda ang sabi ng Santo Papa ngayon, yung synodal church. Parang hindi maligaw ang mga tao. Hindi yung simbahan na kinodal, kundi simbahan na sinodal. Yan po yun. And then, may mga dating Katoliko na hindi na Katoliko ngayon,
na ito na nga, sabi niya, ang rason nila politics daw. Some say the church is too involved in politics. Yun ang mga ano. And then sabi, power and money. Some say that the church is too focused on power and money. Yun. Alam mo, maganda po mga tugang na siguro pakinggan natin itong sinasabi ni Bishop Barron. Maganda ha? Ipaparinig ko po sa inyo ha? Sige. Well, just recently I got an advance copy of a survey that will come out in an edition of American Magazine pretty soon. And it's by William J. Byron, the former president of Catholic U, and Charles Zeck. And it was done at the instigation of David O'Connell, who's the Bishop of Trenton. And Bishop O'Connell had a very simple question he wanted them to look into. Why are Catholics leaving the church? No one denies that in the last 20, 25 years, lots and lots of Catholics have left. I've said before, the second largest religion in America would be ex-Catholics. So Bishop O'Connell said, look, let's try to find out. So the survey asks as directly as possible. It addresses those who have left and said, why? So it's a very helpful, interesting look. No matter what you think about the reasons that people give, there they are. There's the reasons that are in their minds. And what struck me first was a fair amount of it was predictable. People said things like, gay marriage, divorce and remarriage, contraception, women's ordination, a lot of the sort of hot button issues. And, I'd be willing to bet anybody, even vaguely associated with the church over the past, 50 years, could rehearse the arguments pro and con on those issues. And more to it, let's be honest, they're just things that the church, certainly at the local level, just can't do very much about. I mean, no parish priest or no bishop is going to say suddenly, oh yeah, gay couples come to be married. Yes, we'll ordain women in the priesthood. So those are things that really can't be addressed directly. But what struck me about the survey was the number of things that can be addressed. Things that were really bothering people or on their minds, given as reasons why they left, that can indeed be addressed. Here's the first category, what I call bad customer relations. So a lot of people left because they were just treated poorly by church leaders, by church officials, by priests. I'll give you a couple quotes. One woman said she just felt undervalued by the church. Another one, in fact, many people echoed this in the survey, found their pastors arrogant, distant, aloof, and insensitive. A number of people, too, commented that parish personnel often were very unhelpful, meaning, over the phone, parish staffers they would contact who were just unkind or indifferent to them. Now, what I was reminded of was my first pastor, who was a great man, Father Joe Canane. He's been dead now for about 10 years. But Joe, I remember one day, I'm a young priest, and he was talking to the parish secretary. And he said to her, you're the first contact a lot of people will have with the Catholic Church. And so you perform an indispensable ministry as you answer the phone. And I remember, I don't know if she was struck by it, but I was struck by it, that he was absolutely right. That ministry of, hello, this is St. Paul of the Cross Parish, was a very important one, and how we deal with people in those simple ways. And so what struck me was this is a problem that can be solved. I mean, I get it. A lot of pastoral people would say, look, I'm in the front lines. And so when the church has to say no to people, either for kind of theological or practical reasons, I'm the one in the front lines. And it's, maybe all too easy for someone to say, oh, you're arrogant and aloof and difficult when you say no to me. So, I get all that. Nevertheless, I think priests and parish staffers, those who work for the church, can realize that, simple kindness, simple compassion can go an awful long way toward reconciling people to the church or keeping people connected. Here's a second one that I think can be addressed, and a lot of people mention it in the survey. Bad preaching. I'll give you a quote again here. People found sermons very often boring, irrelevant, and poorly prepared. Now, first of all, as someone who preaches a lot, someone involved in seminary training, I can tell you, preaching is difficult. It brings together so many different skills. To preach well, you have to know a lot about public speaking.
You have to know a lot about the Bible and how to interpret it. You have to be able to read the culture well. You have to be sensitive to the needs and interests of a very diverse public. So I know preaching is difficult. Nevertheless, we find this complaint now over and over again that bad preaching is driving people away. Here's one thing I would say now about ameliorating our preaching. I think preaching becomes boring in the measure that it doesn't correlate question to answer. What I mean is, you could have all the skill in biblical interpretation in the world. You could have all the theology in the world. But if you don't bring that to bear in such a way that it appears as an answer to a question, that homily is going to be boring to people, no matter how clever you are, how bright you are. The homily should be a moment when the question coming up from the depth of the human heart meets the great answer proposed by the Bible and by the theological tradition. Look at story after story in the Gospels. What do you find? But an encounter between Jesus and somebody who is questing or wondering or searching or suffering. Think of, Zacchaeus or the woman at the well or Peter at the miraculous draught of fishes or the disciples at the Last Supper. I mean, whatever it is, there's an encounter with a sort of questing, longing, aching human heart and Jesus, the answer. A good homily, and here I guess I'm hoping priests and deacons and bishops are listening to me, is a good homily is one that brings question and answer together. Here's a third thing now that came up in the survey. Eminently addressable problem, and one I must confess to you that I never thought of before I read the survey. But a lot of people said, I left the church, I left the parish, and nobody called me, nobody wrote to me, no one contacted me from the parish. And so they said, the heck with it. They don't care about it. They don't even know I'm there. Now, again, I know Catholic parishes are big. Some of them 3,000, 4,000 families. I know pastoral staffs are small and overworked. So I know how difficult this can be. But what struck me when I read the survey was huge corporations, serving millions of customers. They're very attentive to customer relations. They are very alert to the problem of people no longer using their product, right? If someone's drifted away from using their product, they'll find out and they'll contact them. Well, heck, if corporations serving millions can do that, I don't see why a parish can't do it. And, it's relatively simple. Notice when somebody has left, send an email, send a note, make a phone call, at best make a pastoral visit, and ask some simple questions. Hey, we miss you. We've noticed you're not at Mass anymore. Can we help with anything? Have we done something wrong that we could help you with or change? We'd love to have you back. I don't know how difficult that would be for a parish in a very concrete way to follow up with people and then be willing to sit down and really listen to them. So, it's an interesting experience reading the survey. Again, a lot of things that we probably can't directly solve or address. And of course, the problem is a difficult one. Everyone knows that. It's a complex issue, a lot of reasons why people leave. But I found the survey kind of encouraging in a certain way because it convinced me there are some things, very concrete, very simple, very practical things that we can do right now that would go actually a long way toward improving the situation. Okay, pwede palang gawa ng paraan. Parang hindi maligaw at mawala ang ilang mga Katoliko. Pwede po natin gawan. Siguro care lang naman eh. Let us take good care of each other. Let us really reach out. Yan lang naman siguro eh. Pangunawa. Kulang lang kasi siguro tayo sa pangunawa. And then, babalik mo si Padre Butch pakatapos sa mga pag-alala. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya idolo padabata si Adrian Salceda tunay na aki kan tercer distrito Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo
tuhod, siko, baywang. Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Okay mga tugang, balik po kita kirare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Pombase. Sana ako nakapagtatao talaga sila ng inspirasyon, ano? Yung share ni Bishop Robert Barron, ano? Maganda po talaga. Totoo nga, may mga taong lumalabas. Pero ang tanong ko ngayon sa last part natin ito, how can we keep Catholics in the church? Yan, ano? Siyempre, sabi nga ng Panginoong Jesucristo, hanapin talaga natin, ano, mahalaga po ito. Kaya sabi, malaking, sabi nga, pagpapasapalaran ang pag-iwan ng 70 para hanapin ang isang naliligaw. Sa takbo ng pagpapahalaga ng mundo, mas bibigyan ng pansin ang 79, hindi ba? Kung meron kang, okay na yun, cut the losses, ano? Ang pananaw ng mangingibabaw palagi, no? Anong cost o gastusin ng paghahanap? Yun, tingnan mo, titingnan. Alam mo, minsan narinig ko kasi yan eh. Bakit mo hanapin pa yung nawawalang yan? Pabayaan mo na yan. Importante ba yan? Isang tao lang naman. Alam mo, kung ikaw ay makakristo, if you are Christ-like, hanapin mo talaga yan. Kaya ang tanong kasi ng ibang miski, may mga ang tawag ko mga hyphenated priests na masyadong managerial ang approach sa pagiging pare. Sabi, anong cost o gastusin na paghahanap yan, di ba? Baka mas malaki pa ang gastos natin. Ano, pag hinanap taong yan, lumalaki pa ang pagpalugi, ano? Pero kay Kristo, mahalaga ang bawat isa. Ulitin natin kung tayo ay talagang tunay na pare, o tunay tayong mga tagasunod ni Kristo, ito po ang dapat natin pahalagan. Mahalaga ang bawat tao. Ano? Pag-alalahanan niya ang panahon kahit isa, ano? Paglalaanan niya, di ba? He will give time, ano? Paglalaanan ng panahon niya ang kahit na isa lang ang hinahanap, ano? 'Yun. Ang halaga ng bawat isa ay nasusukat sa kanyang walang hanggang pag-ibig. Yan naman talagang paalala sa atin. Pahalaga ito sa buhay ng bawat nilalang. Yan kasi ngayon, kahit na tayo ngayon, ay walang pagpapahalaga sa bawat nilalang. Tingnan mo, inaabuso nga natin ang kalikasan. Wala tayong pagpapahalaga. O sa tao ka, pinapatay ng tao, abortion. O matanda na yan, patayin mo na kasi wala nang silbi yan. Ganun ba yun? Euthanasia? Yun. Ganun ba tayo? Masyado tayong utilitarian. Hindi po maganda yan. Mas mas mauunawaan pa natin ito kapag nakilala natin ang tunay na sitwasyon. Hindi naman isa lang ang nawawala. Nawawala ang lahat ng tupa sa ilang pagkakataon ng ang paglakbay tungo sa Diyos. Kaya
lahat ay patuloy na hinahanap at pinahahalagan. Ito maganda po ito sa sinatawag nating simbahan sinodal. Sama-sama tayo naglalakbay. Maganda po ito. Walang iwanan, walang mawawala. Walang iwanan sa ating kasi ang bagal mo naman, hindi ka marunong iwanan na lang natin 'yan. Hindi po. Kaya nga love is patient, hindi ba? Kaya makikita natin at ang mensahe ng Diyos sa araw na ito ay pahalaga natin ang bawat isa. Nakikita mo ba ang halaga mo sa Diyos? Isa pa 'yan, yung self-worth. Baka hindi mo kasi nakikita ang iyong halaga sa Diyos Kaya hindi ka rin nagpapahalaga sa isa't isa. Kaya mahalaga ang bawat isa sa Diyos. Kaya paano man pagpapahalaga mo sa iyong kapwa, paano ba pagpapahalaga sa kapwa? Yun lang naman talagang mahalaga dito, ang pagpapahalaga sa kapwa. Kaya ngayon, bigyan ko kayo how to keep the Catholics in the church. Number 1, ito nga sa sinodal, maganda po ito encourage participation. Maganda po ito Catholics can participate in the church by attending Mass. Sa misa nga, hindi ba? O pwede kang mag-volunteer ng Eucharistic minister. Pwede kang mag-volunteer as lector commentator. Pwede kang mag-volunteer as collector. O pwede kang kabataan, ushers, greeters, awagaan. O kung hindi, choir. Kadakol baga, you can participate in the church by hindi simply going to Mass or the church, attending Mass, pagkatapos wala na. Alam mo sa Amerika, pag ako'y nagmimisa sa mga Kastila, kasi may Mexican Mass sila doon, nagkakastila din tayo, in el nombre del Padre. So, Espanyol, But anyway, yun, makikita ko after the Mass, may socialization sila Nakita ko sa dito sa Pilipinas kasi pag nagsimba, pagkatapos the Mass is ended, nakauruli, nakamu dyan. Sa kanila hindi. Kaya they really get to know each other. Yun ang participation. Sa ating kasi, magsisimba ko sa out obligasyon. Bahala na kayo. Alam mo, maganda yung ginagawa doon sa Mexico o sa yung Mexican Mass. I appreciate what they do. Kasi after the Mass, they gather together, may salo-salo pa sila, may kantaan pa sila, may program pa sila. So, hindi sila nagmamadali kasi they really form a community. Tayo ba? May church nga tayo, but do we form a community? Yun ang problema minsan There is a church, but is the church a community? Baka mapapasok naman natin kanya-kanya. Hindi po ganun Actually, we can participate in receiving the Eucharist, confessing our sins. At halimbawa ito, we can also help the church by providing for its needs. Okay? Participating in outreach projects and belonging to other groups in the church. Okay? So yun, participation, encourage participation. Number 2, how can we keep Catholics in the church? Importante ito, help Catholics return. Yun. Ang tanong, may napabalik ka na ba, Katoliko? O baka sa iyo naging protestante dahil sa iyong ugali? Bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit. At trabaho po natin ito. We Catholics must help those who have lumabas sa atin, sa bakod natin, makabalik sila, pagbabalik, and let's welcome them. Ayun, sabi nga ni Bishop Baron kanina, problema lang wala man lamang care, hindi man lamang bayaan mo na yan. Ganun ba ugali natin? If a Catholic has been away from the church, they can return going to confession. Okay? Alam mo, nakita ko sa mga ibang protestante ito, alam mo yung pastor, pinibisita nila yung member nila. O kung hindi ka man, kasi maraming trabaho si Father sana yung mga parish leader. Alam mo, nakikita ko din ito sa dati, yung shepherding sa Couples for Christ. So maganda po yung gawain na yan Okay? Let us help each other na makabalik muli sila. Okay, if they've been away for a long time or have issues with the church, they can consider it as a slower re-entry process. Mapabalik natin sila. Paano tayo mapapabalik? Sana maging welcome naman tayo. Huwag tayong mga condemning.
Kasi minsan, ang Katoliko kasi, tayo mga Katoliko, minsan nakikita ko rin yan na nakakalungkot minsan, ano? Hindi naman lahat, may mga ganun lang. Pero itong mga hindi man iilan lang, pero ito pa ang pinakamalakas na boses. Na sa halip na maging welcoming, sila po ang condemning. Tanging mga taong yan, tingnan mo ano yan makasalanan yan. Kaya dapat lang, wag nang pumasok sa simbahan. Wow! Ikaw ba walang kasalanan? Okay? The church has a programs to help Catholic return. So as Catholics, may maganda yung Catholics return Ewan ko kung dito sa atin, sa Legazpi, meron dito yung Catholics returning home. No? Awakening Faith and Landings. Sa Amerika meron ganyan Sana tulungan natin. Ano? So ito sa Paskong ito, ang tanong ko sa iyo, may maibabalik ka ba sa simbahan na matagal nang hindi nagsisimba ngayon sa Paskong ito, makasama mo sa simbahan? Okay? So pangatlo, focus on spiritual growth. Catholics can focus on growing in holiness and reforming themselves. They can focus on their own spiritual struggles and humble themselves to have a heart like Christ. Yan naman talaga importante. Okay? And then number 5, demand accountability. Yan naman talaga, accountability. Kasi ito na nga nangyari, di ba? Catholics can demand the removal of, sabi nga, may mga corrupt bishops, predatory priests. They can also reduce expectations from the remaining clergy and pick up slack themselves. Kaya, yun po ang nangyayari. Kaya sana, let us be more welcoming rather than rejecting and condemning, okay? Sapagkat mahalaga po ang bawat isa. Anyway, inabot na naman tayo ng oras yung pamamaaram. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon, bagamat medyo mabigat yung topic natin ngayon, Pero siguro, ito lang po ang maganda, Sana maging tulad tayo ni Kristo, maibalik natin ang ating kapwa na matagal nang nawala sa simbahan, sa ating mga mabubuting halimbawa at ating mabubuting salita, sa ating mga welcoming spirit. So yun po siguro a matter of care lang gawin natin. Anyway, nagpapasalamat po ako sa ating technical at sa ating IT production. Ito po muli si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi, nagsasabing alagaan natin ang bawat isa because we are all a blessing from God. Bye-bye!